Hi guys, today is December 18. Ingatan nawa ng Panginoon tayong lahat. Dito sa Winnipeg, we are experiencing heavy snow and blizzard. Ang weather po namin ay negative 18 degrees Celsius and umaabot sa feels like negative 35 to negative 40 ang lamig. Kaya tignan po natin ang sitwasyon sa labas at ingatan naman Panginoon ang lahat ng ating mga kapatid at kapwa-tao na naririto, buong family. Let's see. Actually, wala nang pasok ang mga bata at unang pagkakataon ko yata narinig na ganito na nag-cancel ng work and school. Wow! Yan. Sobrang lamig. Ay, ito. Tinangay na yung aming mga kagamitan sa porch. And tingin ko, kailangan kong labas na maayos. Tingnan natin dito. Nasaan ang ating mga birds? Si Sunny. Nakikita ko pala si Sunny. Hello, Sunny. Kita nyo. Hindi naman ganun kataas ang snow. Pero napakalakas ang hangin. Let's see the situation sa labas. Ayan. Sasakyan. Ay, stop. Sa labas. Hindi ganun kalakas ang snow. Pero sobrang lakas ng hangin. Kaya stop muna sila sa labas sa biyahe. Ito ang ating sasakyan. Hindi makapalabas na kasi sa sobrang lakas ng hangin. Alam mo yan natin. Naka-black feather naman tayo. Let's check. Alright siya. Okay naman ang sitwasyon dito sa labas. Napakalakas na talaga ng hangin. Hindi yan mapuputi na, hindi na ngayon na. Ayan sila, si Sunny ang halaman ko. Alright, so be advised, stay home, be safe, at keep on praying. At loobin ng Diyos ay humupa ang masamang panahon at muli magkita-kita tayo sa ating pagpapasalamat po sa Diyos dahil bukas na ang ating International Thanksgiving. Sana ang lahat ng mga kapatid saan man dako maluwalhating makapagpasalamat, makapaghandog ng pagtanaw ng utang na loob sa ating Panginoon. And
right now, maglinis muna tayo dito. Alright, sige, see you guys. Happy weekend, stay safe.